Dahil sa sinabi ng kanyang kapatid, may nabuong isang kaisipan sa utak ni Tali ukol sa mga nilalang. Hindi niya mawari pero malakas ang kanyang kutob. Hindi lang basta nagkataon ang mga pangyayaring naganap sa islang tinitirhan nila. Sa loob kasi ng ilang dekada, walang ganoong pangyayari. Gawa ng malayo pa lamang sa lugar nila, nararamdaman na ng mga nilalang sa kaliwa ang hindi nila masukat na mga presensya. Kung hindi yun umiiwas, nasisiguro niyang nalulunod na ang mga ito bago pa man yun makadaong. Dahil sa mga kaisipang yon, nagdesisyon si Tali na puntahan ang kinaroroonan ng kanilang nakatatandang kapatid. Pagkarinig naman ni Pepe sa kanyang sinabi, agad naman yung nagbukas ng lagusan, subalit nang akmang papasok na sila sa loob nito, naramdaman nila ang kakaibang presensyang pumipigil sa kanilang pumasok. Maglakad na lang tayo, Pepe. Kilala mo yun si ate. Kapag nalaman nung may panganib, ipapawalang bisa nun ang lahat ng kakayahang maaaring bumalot sa kabuuan ng isla. Kahit yung abilidad mo, wala yung takas. Tsaka, mas maganda namang maglakad, hindi ba? Kagaya ng dati. Wika ni Tali sa kanyang kapatid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na silang umusad patungo sa kinaroroonan ni Ermetanyang Dagay. Sa kanilang paglalakad, nanatili pa ring malabo para sa kanila ang kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Ni minsan kasi, hindi man lang naramdaman ni Pepe na humawak yon sa mga puno, indikasyon na maaaring bago yun pumunta sa kanilang lugar, alam na nito ang kanilang abilidad. Lubos yung nakapagtataka para sa kanila, sa kadahilanang ang tanging nakakakilala lamang sa kanila ay ang mga taong naninirahan sa isla. Hindi naman maaaring may kaanib ang mga gabunang yon sa lugar na yon dahil sa bagong salta lang ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, panay naman ang kanilang pagmatsyag sa buong paligid. Nang medyo makalayo na sila sa baryo, minabuti nilang dumaan sa itinurong daan sa kanya ng kapatid niya upang mas mapabilis-bilis ang lakad nila. Kinahapunan noong mismong araw na yon, narating na nga nila ang tahanan ng kanilang nakatatandang kapatid. Pagpasok nila sa bahay nito, bumungad yun sa kanilang nakikipag-usap sa apat na engkantong nagsisilbing pundasyon ng kanilang isla. Bawat isa sa mga ito, pinaghaharian ang mga elementong bumubuo sa kanila. Ayon kay Tali, mga engkantong hangin, dagat, lupa at mga insekto ang nakita nilang kasama ng kapatid nila. Bawat isa sa mga ito, mariing nakikinig sa payo ng Ermetanya upang masigurong sa lalong madaling panahon, masukol nila ang kanilang mga kalaban. Ipinag-utos din nitong bantayan ng maigi ang kanilang bunso, gawa ng naaamoy nitong yon ang pakay ng mga gabunan sa kanilang lugar. Matapos ang pulong, agad namang nagsilaho ang mga nilalang na yon. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon na nag-umpisang makipag-usap si Tali sa kanilang nakatatandang kapatid. Habang binabanggit niya rito ang mga bagay na nalalaman nila, hindi naman niya maipagkakaila na labis na yung naiirita buhat sa mga nangyayari. Maya-maya pa, pagtahimik niya, tumingin lang naman yun sa kanilang dalawa habang seryosong sumasagot ng, "Alam kong nagtataka kayo sa mga nangyayari ngayon. Wala tayong sisisihin kundi ang mga utak sa pagdating ng salot sa ating lugar. Kilala ko kung sinong may gawa nito. Tanging panahon na lamang ang makapagsasabi kung totoo ba ang hinala ko." Nang mailahad na ito ng kanilang kapatid, agad naman itong ipinagtapat sa kanila ang tungkol sa kanilang nawalang tiyuhin noong mga bata pa sila. Ayon dito,
Naganap ang pangyayaring yon noong nasa edad siya ng 5 taong gulang. Habang tahimik silang naninirahan ng kanilang pamilya, dumating ang tiyuhin niyang nagtatangan ng kasalungat na puwersang taglay nila. Alam nito ang taglay na kapangyarihan ng 4 ebanghelista, kung kaya't nanatili lamang yun doon ng ilang minuto. Nakakatulong din sa katawan nito ang iilan nitong mga mutyang daladala, kung kaya't nagkaroon yon ng pagkakataon para makausap ang mga magulang niya. Manghuhula ang tiyuhin nilang yon. Hindi pa man ipinapanganak si Tali at ang mga kapatid niya, nahulaan na nito ang pagkakaroon ng gabay ng bunso nila. Ang nais nitong mangyari, pagkasilang ni Ikong, ibigay ng kapatid nito ang gahom. Ayon sa tiyuhin nila, siya na lamang ang mag-aalaga sa nilalang na yon upang hindi magkaroon ng lamat ang relasyon ng kanilang mga anak. Dagdag pa nito na, hindi yun maituturing na pagkaganid sa kapangyarihan dahil sa nais niya lamang tumulong. Subalit, nang marinig yon ng kanilang ama, agad naman itong naramdaman ng masamang pakay ng tiyuhin nila sa ganoong kalakas na nilalang. Imbis na pumayag ito sa nais nitong mangyari, mariin niya yung tinutulan. Dahil sa naging pasya nito, nagkaroon ito ng pagtatalo ng tiyuhin nila hanggang sa dumating ang puntong napilitan na ang kanilang ama na pagbuhatan yon ng kamay at iselyo yon sa isang kawalan bilang parusa. Kahit makapangyarihan ang tiyuhin nilang yon, wala yung naging lakas sa harap ng ama nilang nagtataglay ng mutya ng sakuna. Dagdag pa ng panganay nila na bago yun tuluyang maselyuhan, nakapagbitaw pa yon ng sumpa na hanggat hindi pa yun namamatay, patuloy yung maghahanap ng paraan upang maisakatuparan ang sarili nitong binabalak. Dahil sa naging istorya ng kanilang kapatid, agad naman noong napasingit si Tali sa kadahilanang nakaselyo naman pala ang tiyuhin nilang yon, kung kaya't malabo na ito ang may gawa ng mga bagay-bagay na nararanasan nila. Pagkarinig naman ni Ermetanyang dagay sa kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya ng, "Minamaliit mo ba ang demonyong yun? Tandaan mo, Tali, patay na ang tatay natin. Ang lakas ng kanyang selyo, unti-unting humihina sa paglipas ng panahon. Isipin mo kung ano ng edad mo ngayon. Di hamak na mas matanda pa riyan ang selyo nito. Kung totoo mang nakabalik na siya sa mundo, gagawa at gagawain ng paraan para bumalik dito. Naniniwala ako, unang hakbang ng ating tiyuhing si Misilio ang mga gabunang napapadpad dito." Dagdag pa nito na dahil sa ganoong pangyayari, wala silang ibang gagawin kundi paghandaan ang mga susunod na engkwentro. Inabisuhan din silang wag maliitin ang mga nilalang na yon sa kadahilanang tumanggap na yon ng basbas ng kanilang tiyuhin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nanatili pa ring malakas ang kanilang kumpiyansa dahil ayon sa panganay nila, walang pagkakataon na matatalo ng mga ito ang kanilang hanay. Ang tanging ikinakabahala lamang nito ay baka sa kanilang pakikipagdigma, merong mamatay sa kanila. Ayaw na ayaw yung mangyari ng kanyang kapatid. Gawa ng mula noong bata pa sila, ang tanging hiling nito, yon ang unang mamamatay bago silang tatlo. Matapos nilang makapag-usap, minabuti muna nilang kumain ng merienda. Habang nasa labas sila ng bahay nito, doon nila napag-usapan ang kinaroroonan ni Ikong. Ayon kay Pepe na wala sila roong dapat ipangamba dahil kahit palampalampa ang bunso nilang yon, higit na mapanganib naman ang kakambal nito na nakabantay dito minu-minuto. Dagdag pa ni Pepe na tanging ang kapatid lamang nila ang kilala niyang makakapigil sa kakayahan ng gahom. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi ni Pepe, napangiti lang naman yon habang sumasagot dito ng, "Idagdag mo pa ang kanyang matangkayang sumilay ng lahat ng bagay." Sa lahat ng depekto ng magkakapatid,
Yung sa kanya ang lubos akong humahanga. Dati, gusto ni Ikong na magkaroon ng hasang pero hindi niya alam, mas espesyal ang sa kanya. Pero syempre, di hamak na mas espesyal ang kay Ate Dagay. Wala akong kilala sa mundong ibabaw ang nagtatangan ng mga ulo ng mga anghel. Nang marinig naman ng kanilang kapatid ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong tinapik habang sumasagot sa kanya ng, "Paano mong nalaman ng tungkol dyan? Hindi ba't wala pa akong pinagsasabihan ng tungkol dito sa inyong tatlo?" Dahil sa sinabi nito, doon inilahad ni Tali ang kanyang narinig noong nabubuhay pa ang kanilang ama. Ayon sa ama nila, hindi basta-bastang nahahawakan ang 4 ebanghelista, lalo na yung panyong puti, nakalakip nito. Sa oras kasi na hinawakan yon ng mga ordinaryong kamay, rurupok ang mga buto nito hanggang sa tuluyan na yung mamatay pagkaraan ng 2 araw. Ang tanging makakahawak lamang dito ay ang taong biniyayaan ng kakayahang magtanga nito ng may kapal. Dagdag pa ni Tali na yun din ang rason ng kanilang mga magulang kung bakit si Dagay ang nagtatanga nito sa kanilang 4. Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, hindi na ito nagdalawang isip na ipakita ang kamay nitong mula pagkabata, hindi na nila nasilayan ng aktwal. Pag-alis nito ng suot-suot nitong alampay sa kamay, doon nila nasilayan ang 6 nitong daliring magkakahiwa-hiwalay. Bawat isa sa mga daliring yon, walang tumutubong kuko at ang ikinagulat pa nila sa lahat ay yung mga balahibo nitong maihahalin tulad mo sa balahibo ng pusa. Paghawak ni Ermitanyang Dagay sa kanyang balikat, ramdam na ramdam ni Tali ang napakalamig nitong presensya. Sa hindi rin maipaliwanag na dahilan, nakaramdam siya ng matinding kapayapaan at pag-aasam na matulog ng 1 buong linggo. Pag-alis nito ng kanyang kapatid sa kanyang balikat, muling bumalik ang dati niyang pakiramdam. Dahil sa pangyayaring yon, halos hindi naman nila maipagkakaila ang matinding pagkagulat buhat sa revelasyong inilahad ng kanilang kapatid. Pakiramdam din noon ni Pepe, yung ilang dekadang katanungan sa kanilang mga isipan ay parabang nasagot na dahil sa ipinakita nito sa kanila. Sa pagsapit ng takip silim, muli silang ginabayan ng kanilang kapatid sa 100 magpapadali sa kanilang paglalakbay. Bago sila umalis sa tahanan nito, mariin naman itong inilahad sa kanila na para sa kaligtasan nilang lahat, kinakailangan muna nitong alisan ng bisa ang kakayahang maglakbay ni Pepe sa mga puno patungo sa mismong tahanan nito. Dagdag pa ng kapatid nila na maaari pa naman niyang magawa ang ganoong kakayahan pero meron na itong limitasyon. Kaya rin yun ipinagbawal ng kanilang kapatid dahil sa nababahala ito na baka merong kakayahan ng mga gabunan na gumaya sa kanilang mga abilidad. Sa pag-alis nila sa tahanan nito, dali-dali naman silang naglakad pabalik sa tahanan ni Tali. Sa pagdating nila sa lugar, agad namang bumungad sa kanila ang ingay ng baryo na parabang meron doong nangyayaring kakaiba. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na sila nagdalawang isip pa na pumunta sa lugar. Sa pagdating nila sa sentro, pumungad sa kanila ang mga kababaryo nilang nasa labas ng bahay nito, may mga daladalang sulo. Upang malaman nila ang mga nangyayari, agad naman nilang tinanong ang bawat taong naroon hanggang sa doon na nila nalaman na meron palang umaataking aswang sa lugar na yon. Ayon sa mga nakakita, may nasipat ang mga itong isang dambuhalang baboy ramo na pagala-gala sa sentro. Una yung napagdiskitahan ng mga lasinggero pero sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang yung nagpalit anyo bilang isang matandang babae. Dala ng kalasingan, inakala nilang dinadaya lang sila ng kanilang mga paningin kung kaya't ang ginawa nila, pilit pa rin yung hinabol para dakpin. Subalit, nang marating na nila ang dulong bahagi ng baryo,
bigla na lamang yung naglaho. Nang akmang babalik na sila sa lugar na kanilang pinag-iinuman, doon nila nakita ang isang matandang babaeng hubot-hubad nakatuwad sa bubong ng isang kubo habang dahan-dahan itong sinisira ang bubong ng bahay na gawa sa pawid. Pagsigaw nila rito, bigla naman yung tumalon sa mga kasunod pang bahay na siya namang nagdulot ng pagkaalarma ng mga taong kasalukuyan na doong nagpapahinga. Matapos naman yung marinig nila Tali, agad naman nilang sinuyod ang baryo para harapin ang nasabing salarin. Sa kanilang pagbaybay ng daan, wala naman silang nasilayang kakaiba. Makalipas pa ang ilang minuto, yung mga naninirahan noon sa baryo, paisa-isa nang bumabalik sa kanilang tahanan. Hindi naglaon, tuluyan nang nanumbalik ang katahimikan sa buong paligid, kaya ang ginawa naman nila, umpisahan ng hanapin ang naiwang bakas ng aswang. Siguradong sigurado sila Tali noon, gabunan ang nakita ng kanilang mga kababaryo. Pagkaraan pa ng ilang minutong paghahanap, meron silang napansing kakaibang bakas sa isang tipak ng kahoy na nasa tabi ng bahay kung saan nakita ang aswang. Pag-amoy ni Tali sa kakaiba nitong baho, agad naman nilang sinundan ng presensyang yon hanggang sa hindi naglaon, naramdaman ng kanyang kapatid ang isang masamang nilalang na bigla na lamang humawak sa isang puno. Dahil dito, dali-dali naman yung gumawa ng lagusan patungo sa kinaroroonan nito. Pagpasok nila sa puno, doon tumambad sa kanila ang isang aswang na nakaupo sa sanga ng isang akasya, maiging nagbabantay sa paligid niya. Nang mapagtanto naman ni Tali na hindi pa sila nito napapansin, kampante naman niya yung tinawag para kausapin. "Hoy! Nandito kami! Sinong tinitingnan mo dyan?" Sigaw ni Tali sa nilalang na yon. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, bigla naman yung umatungal at kasabay nito ang mabilis nitong paglundag patungo sa kanilang harapan. Pagsilay ni Tali ng malapitan sa nilalang na yon, doon niya napagtanto, asawa yon ng gabunang aswang. Kung iisipin, hindi naman malalakas ang ganoong uri ng nilalang, subalit kinakailangan pa rin nilang magdoble ingat. Nang akmang huhugutin na niya ang kanyang armas, agad naman siyang pinigilan ng kanyang kapatid habang kalmado yung nagwiwika sa kanyang isipan ng, "Kuya, nakapatay ka na ng isa. Ako naman." Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ibigay sa kanyang kapatid ang pagkakataong iyon. Pagramdam naman itong nagparaya na siya, agad naman itong binunot ang dala nitong punyal na animoy walang talim. Pagkasilay dito ng nilalang, napangisi lang naman yun sa harapan ni Pepe habang nagwiwika yun ng, "Anong magagawa niyan? Ibabaon mo sa bakal kong balat?" "Nakakalimot ka ata kung sinong kaharap mo." Pagkarinig naman ni Pepe sa sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang pag-usad hanggang sa magharap na silang dalawa. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang na yon, kitang-kita niya ang pagiging komportable nito na parabang alam na nito kung sino ang mananalo. Inaasahan naman yun ni Pepe, lalo pat kanina pa nilang itinatago ang kanilang totoong presensya. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ng nilalang na yon ang pagtitig sa kanya, bigla naman yung sumunggab habang mabilis na nagpapalit anyo. Subalit, bago pa man ito marating ang kinaroroonan ng kanyang kapatid, laking gulat na lamang nito nang bigla yung maglaho sa puntong umapak yon sa ugat ng puno. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang tumigil sa paggalawang nilalang at kasabay nito ang pagtanggap nito ng isang malakas na sipa sa kanyang likod. Pagbagsak nito sa lupa, muli na namang naglaho si Pepe para gumawa ng ikalawang pag-atake. Ganon at ganon ang ginawa nito
hanggang sa tuluyan ng manghina ang nilalang na yon. Pagsilay naman ni Tali na hindi na yon makalaban pa, agad naman siyang tumayo para abisuhan ito ukol sa kakayahan ng kapatid niya. Wala ka talagang tsansang manalo dyan. Kahit 3 pa kayo ngayon dito, tatalunin kayo niya ng buong buo. Ngayon Manang, nakakaramdam ka na ba ng takot sa amin? Kanina kasi, batid kong kampante kang ikaw ang mananalo. Wika ni Tali sa nilalang. Matapos niya itong ilahad, agad namang lumitaw sa tabi ng aswang itong si Pepe. Nakangisi lang ito habang pinagmamasdan ang asawa ng gabunan. Dahil sa kanyang paglitaw, sinubukan naman siya nitong sunggaban, ngunit paglapit nito sa kanya, walang kaabog-abog niya yung sinalag ng kanyang kaliwang kamay. Pagpumiglas ng nilalang na yon mula sa kanyang pagkakahawak, bigla naman niya yung ibinalibag sa lupa, sabay unday ng kanyang punyal sa tagiliran nito. Dahil sa kanyang ginawa, doon tuluyang nasilayan ng nilalang kung papaano tumagos sa kanyang balat ang napakapurol nitong armas. Paghugot naman ito ni Pepe, agad namang umagos doon ang napakaraming dugo na halos kahit anong gawin niyang paglaway, hindi niya yun mapahilom. Upang hindi siya mamatay dahil sa kawalan ng dugo sa katawan, napilitan ng aswang na sumuka ng malapot na likido para gamitin yung sangkap upang makagawa ng malapot na putik. Pagtapal niya nito sa kanyang ugat, mabilisan naman yung tumayo upang ipagpatuloy ang kanilang pagtutuos. Kahit alam nitong dehado na siya sa sitwasyong yon, wala yung ibang magagawa kundi ang lumaban hanggang kamatayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubuno, paulit-ulit naman yung tinanong ni Tali ukol sa nag-utos dito, pero nanatiling matigas ang nilalang. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalaban, dumating na nga sa puntong nabalot na ang katawan nito ng tigalpong pinakawalan ni Pepe sa ere bago sila magbunong dalawa. Pagramdam naman ng nilalang na unti-unti nang naninigas ang kanyang sistema, pinilit naman itong maglakad papalayo, subalit hindi niya na yon nagawa pa. Sa pagtigil ng kanyang katawan, nanatili naman siyang nakatitig sa kinaroroonan ng magkapatid at naghihintay ng kanyang kamatayan. Nang mapagtanto naman ni Tali na nasukol na nila ang nilalang, dali-dali naman niya itong nilapitan para kausapin. Sa bawat kataga niyang binibitawan, nilalagyan niya yon ng paninindak upang mapaayon ito sa kanilang nais. Hindi pa siya noon nakontento. Pinunot niya ang dala niyang tabak habang nagwiwika sa nilalang na yun ang, "Magsalita ka na. Wala ka rin namang pagpipilian. Ayaw mo nun? Kapag sinabi mo kung sino-sino ang mga kasama mo, madali mo silang makakasama sa kabilang buhay. Kesa naman ikaw lang ang mapatangan ng parusa, idamay mo na sila. Tandaan mo, wala ka ngayon ditong masisisi, kundi ang mga kasama mo." Pagkarinig naman ng aswang sa kanyang sinabi, nagpumilit naman yung sumigaw habang pilit na iginagalaw ang kanyang galamay. Pagkawala ng kanan nitong kamay mula sa tigalpo ng kanyang kapatid, bigla naman yung umisi sa kanyang harapan habang sumasagot ng, "Mas gugustuhin ko pang mamatay kesa tulungan kayo. Hindi sila ang makakasama ko sa kabilang buhay, kundi kayo." Kasabay ng pagwika ng nilalang na yon, ay ang walang pagdadalawang isip naman itong pag-unday ng saksak sa kanyang sarili na halos agad na bumaon patungo sa kinaroroonan ng puso nito. Pagtarak ng matatalas nitong kuko, agad namang bumulagta sa lupa ang nilalang, mabilis na nawala ng buhay. Maya-maya pa, hindi na nga nila nagawa pang mapigilan ang tuluyan nitong pagkamatay. Para sa kanila, maituturing yung isang kabiguan sa kadahilanang minsan lang sila magkaroon ng pagkakataon na ganon. Matapos ang mga pangyayari, wala na silang nagawa kundi iwan sa lugar ang bangkay ng aswang.
Upang hindi na yon magbigay ng dagok sa kanilang mga isipan, inisip na lamang nilang hindi pa naman huli ang lahat. Naniniwala sila, makakakuha sila ng bilanggo sa hanay ng mga ito dahil sa puro itong mahihina at walang kakayahang makipagsabayan sa kanilang puwersa. Okay, grabe. Itong dalawa pa rin yung maangas, no? Yung si Pepe at si Tali. Sino na-excite dyan kay, Ikong? Ako parang medyo na-excite ako kasi gusto ko makita kung ano ba itsura ng gahom. Well, hindi naman makita. Gusto kong makita ng magkakapatid na kapag kaharap na nila yung gahom, kung anong magiging reaksyon nila. Di ba? Tapos dito sa Ermitaña, grabe pala talaga yung Quattro Evangelista, no? Hindi siya basta-basta pwedeng tanganin. Lalo na yung panyong puti. Ngayon ko lang narinig yun, yung tungkol sa panyong puti. Tsaka yung pagkakaroon ng, parang yung kamay kasi ni Ermitañang Dagay, kamay na ng anghel eh. Anim na daliring magkakahiwa-hiwalay. Pero sige, yung episode 4 tsaka 5, siguro Tuesday yun. Kasi bukas 2 one hit tayo. Ganun na lang yung gagawin ko para hindi rin matagal yung waiting time ninyo. Okay? Yun lang. Pahintay na lang ako sa susunod na kwento. Salamat.